Samantala sa ibang balita, nakatakda po ng simula ng konstruksyon ng One Bunuan Pavilion na matatagpuan po sa Tondaligan Beach, Bunuan Gizet, Dagupan City. Matapos po ang sinagawa na groundbreaking ceremony nito. Nasa 100 milyong piso po ang inilaang pondo ng pagpapatayo nito mula kay Senator Hontiveros ng nasyonal na gobyerno. Tiwala po si Dagupan City Mayor Belen Fernandez na makakatulong ang naturang proyekto sa pagpapayabong pa ng turismo sa Dagupan City, kung saan ibinahagi po nito ng inihahandang plano kaugnay dito. Kasabay po nito ang nalalapit ding pagsasara ng dam site sa lugar na inaasahang makakatulong sa pagpapabuti ng turismo ng lungsod. Inaasahan din ang paglago ng ekonomiya bilang dadagsain ang naturang pook pasyalan, maging ang pagbubukas ng iba't ibang oportunidad para sa mga Dagupenyo. IFM News. IFM News. IFM.